Empoy, bakit ka nandito? Kasi nandito ka. Kasi nandito ka. AJ Claire Tabarete! Palakpakan mo natin. Come on! One! Let's go! Ladies and gentlemen, bring me your mommy! 10, 9, 8! Wala lang. Sino ang bata ko, ma'am? Abi ko kids party ni. Okay. 1, 2, 3, 4. Kulang pa po ng isa. Kulang pa po ng isa. 5. Ayan, ayan. Tumatang. Wow. Alright. Oh, ano ni? Anong na? Oh, sige, okay na. Bring me your mommy na magaling sumayaw. Na magaling sumayaw. Dali lang. Mami Macarena, ang saot na pamatay ka lang mo. Natawa niyo ba yan siya mag-Macarena? Natawa niyo si Mami mag-Macarena. 1, 2, 3, let's go! Jimmy Castillon palang pangalan mo. Bakit nung huli tayong nagkita, ano nga yung sinabi mong pangalan mo? Lapit ka nga dito. Ikaw si? Empoy. Empoy. Flashback. Dito lang pala kita mahahanap. Empoy, sabi mo sa akin, gagawin mo ang lahat para sa akin. Ibibigay mo na. Pero bakit nung ibinigay ko na sa... Many months later. Empoy, bakit ka nandito? Kasi nandito ka. Sinusundan mo pa rin ba ako, Empoy? Hindi mo pa rin ba tanggap na tapos na tayo? Depende. Kasi kita. Bakit ganoon pa rin si Empoy parang naglulong? Ninong ka pala. Okay, ito. Bago ka mag-message, dito ka Jimmy. Kung baka Jimmy ka dyan eh. Naka-shoes ka kayo na. Nung nakaraan kasi si Empoy parang dumaan lang talaga. Ito sa gitna. May girlfriend ka na ba ngayon? O ano? Taken na ba? May asawa ka ba, Empoy? Wala ka dyan. Sinungaling. Hoy! AJ, sininong mo. Ano ba? Okay, anong mensahe mo para kay AJ at sa kanyang mga magulang? Kaso na kayo dalawa. Sige. Sige, ano si Empoy? Aga-aga pa eh. Sige, anong gusto mong sabihin sa akin, Empoy? Sabihin mo sa mga mata ko. Tumingin ka sa akin. Sa sobrang ilog. Sige, kusga. Sa sobrang nakita na tayo. Tali magiwalay nga masadya. Dali lang, may nagahiwalay mga sadya. Kulang pa rin sa kabaso. Sige na, ihatag na message para kay AJ. 1 hour later. Mga klase ng gulay. Gulay. Vegetables. 1, 2, 3, and go! Wala, may timer. Out. Sino mga magulang nito? Yun na Jollibee nyo lang ito parati, no? Okay, bye-bye, baby! Okay. Next. Carrots. Okra. Mangga. Apple. Mali! Nanalinig ng mga bata! Bye-bye, baby! Mga gulay, vegetables. Go! Palaya. Palaya? Manong palaya siya. Ang palaya. Next. Sayote. Oh, sayote. Next. Kalabasa. Radish. Radish, talagang kumikilawin ka, ha? Next one. Pipino. Talagang inuman. Pulutan. Ang pulutan ng mga radish, pipino. Mukhang may balak kayo, ha? Kayo, ha? Okay. Ikaw. Gulay. Ano? Gulay. Oo nga. Tama yan. Gulay. Anong gulay? Sige, patagalin mo pa para makapag-isip ka. Sitaw. Sitaw. Tama. Alugbate. Ang sarap na nakapwesto dito sa gilid. Ang daming sul-sul. Gusto nyo ba ng adult category? Okay, kailangan ko ng 8
dito sa gitna. Kuya, number 1. Video ko. Okay, kailangan ko po ng 8. Please come forward. Ate, kuya, tita, tito, pwede. 1. Bagay na hinihiram sa kapitbahay. Bawal o, isip na. Mga bagay na hinihiram sa kapitbahay and go. Plato. Dagong. Next. Pera. Kagudan. Ano? Axe. Kapitbahay, pahulam sang axe, B. Siya. Axe. Next. Pala. Sundang. Mabalik pa gid ako ha. Mabalik ako and... Isa pa. Sugangan. Ano yun? Yung malaki? Yung parang bakal lang. Yung ganyan. Sugangan. Patungan lang. Okay. Next. Silyase. Kalaha. Kaldero. Singit. Ginahulam sa kapitbahay ang singit kag hindi na ibalik ang singit. Next. Batya. Kaang. Anong kaang? Lutuan. Go. Sawang. Wala ka mo. Layla. Ate Gino. Sino kapitbahay nito? Delikado kayo, bantayan nyo. Okay. Next one. Mga dahilan kung bakit naghihiwalay ang magkarelasyon. Mga bagay, dahilan kung bakit naghihiwalay ang magkarelasyon and go! Selos. Babaerong. Relate ako, sugarol. Ito may mga pa-relate. Erase yun. Sugarol. Next. Pegado. Ano? Pegado. Bakit may asawa ka na ba? Mga pegado ka na. Bata ba? Pegado. Okay, next. Walang time. Wala nang oras. Next. Kasinggero. Lasinggero. Asawa niya ang bote. Tapos na ba? Hindi magkaiba, babaero yun. Hindi talagang draw. Pasok sila singgero. Next one. Tigsmith. May tigsmith. Parang mga true to life story. Lang yan. Next one. Solsolerang kapitbahay. Saglit lang. Sulsulerang kapitbahay. Kanina pa to garit na garit sa kapitbahay. Una, gusto niyang agawan ng asawa. Ngayon naman, sulsulera ka. Babalik ako ulit. Mauubusan kayo ng sagot. Ready? Marami pa to eh. Kahit na yung mga maliliit na bagay, minsan mga dahilan talaga yun ng paghihiwalay. Ano pa? Sobrang liit. Sobrang... May dugtong. Wait lang. Okay, may dugtong. Sobrang liit ng... Pasensya. Sobrang liit ng pasensya. Next. Hindi makontento. Hindi makontento, ambisyosa. Char lang. Next. Hindi na ako relate. Ahas na kaibigan. Ahas na kaibigan. Next. Hindi nang makita. Ano? Hindi nang makita. Hindi na makita? Ang ano? Pag-abroad. Ha? Pag nag-abroad. Pag nag-abroad, ay, ng ghost. Walang galing ng bata. Ay, ikaw, ang daming chismoso ka. Okay, next. Urugtasan daw bata. Next one. Tuplado. Totoo. Next one. Babaero. Tapos na. Bye-bye. Next. May kamit nga iba ng babae. Okay. Move tayo. Grabe, ginagyan siya ng isa ba? Dahil pinagdadaanan talaga. Mga rason. Ito, yung mga umuutang. Ano ba ang nirarason nila? Bakit kailangan nila ng pera? And go. Walang pera. Walang pera. Tama. Education. For education.
Inugbayad yapon sa utang. Inugbayad sa utang. Para sa business. Para sa business. Pambayad sa Shopee. Oh no! Nakarelate ako! Kaya nga, anay lang. Pero may habi ko ay sa balay. Di ko mag-abot ang ako nga Shopee, di ay ko, pautangan ako ni mama ko, ni papa. At umabot sa part na ayaw na nila akong pautangan kay naipot na, naubos na. Ahay, kaluoy. Next! Sir, Pangkapital. pangkapital sa diin. Sa negosyo eh. Sa negosyo. Next. Para sa pagkain. Pagkain. Pang-load. Pang-load. Bayad sa kuryente. Bayad sa kuryente. Pumasok pa. Pang-date. Wala ka talaga ano. Uutang siyang pang-date. Okay. Okay. 1, 2, 3. Ano na? Ibigay na natin tong 500. Nag-100 na sila. Kasi ang gagaling eh. Ang gagaling. Prize pampagana. Bring me ang laro natin with a twist. Babaeng may mahabang buhok. Bring me, babaeng. Oh! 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 Banggaan, banggaan. Empoy, sino yan? Si Kumari. Sino yan? Kumari. Hindi ka pa rin nagbago, Empoy. Si Kumari ako. Mabilis ka pa rin. Char lang. Tama na, tama. Okay, bye-bye ha, kumare. Okay na, okay na. Bring me 2 piraso na kulay